Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Lolo Ganong. Taong 1958, Canavid, Samar. Sa Canavid na tumanda itong si Lolo Ganong. Dito rin siya ipinanganak, kaya kabisado niya ang buong lugar at mga karatig nito. Ayon sa kanya, na noong kabataan niya, palagi siyang naglilibot sa mga sityo at karatig baryo kasama ang kanyang ina. Kung hindi niyo kasi naitatanong, naglalako sila noon ng mga gulay at minatamis. Yon ang pangunahing negosyong alam ng mga taong pinagkakakitaan nila. Pero ang hindi nito alam, panlabas lang itong pagkakakilanlan ng kanyang ina. Dahil kapag pumupunta sila sa mga karatig lugar, nag-aalok ito ng serbisyong hindi pangkaraniwan sa tao. At ang serbisyong yon ay pambabarang. Matagal nang alam ni Lolo Ganong ang tungkol dito. Pero dahil sa tiwala at pagmamahal, hindi niya yun pinansin. Naging sunod-sunuran din siya sa kanyang ina hanggang sa ito ay pumanaw. At sa bingit ng kamatayan nito, hindi niya maipagkakaila na sa kanya na ipasa ang karunungan ng pambabarang. Sa edad ni Lolo Ganong na 18 anyos, isa na siyang ganap na kauri ng nanay niya. Nung pinaglalamayan yon, maraming mga albularyo ang pumunta, hindi para magluksa, bagkus ay para pagtawanan nito. Yung iba nga, dumudura sa kabaong. Walang paulit-ulit itong pinagmumumura. Si Lolo Ganong naman noon, nagtago lang sa loob ng bahay nila. 9 na araw siyang hindi nagpakita dahil sa pag-iiwas niya sa mga albularyo. Ngunit pagkatapos ng lamay at libing, naging malaya na rin siya. Ilang taon niyang pinag-isipan kung papaano paslangin ang mga taong yon hanggang sa nagawa niyang magtagumpay. At magmula nang malipol niya ito, may mga maliliit na lamang na problema ang kanyang inaatupag. Naging abala rin siya sa paglalakbay sa mga karatig lugar para maghanap buhay. Bagaman alam ng tatay niya ang nangyayari, hindi siya nito pinigilan. Maging ito man kasi, aminado na labis ding nababahala sa abilidad na kanyang taglay. Kaya magmula noon, walang kahit ni isang tao sa kanilang tahanan ang may kakayahang tumutol sa kanyang kagustuhan. Ang kaso lang, hindi rin nagtagal ang kanilang pagsasama dahil sa rebueltang dulot ng aral na gamit niya. Makailang beses na rin niyang hinanap ang kontra nito sa naiwang libreta ng kanyang ina, pero naging bigo siya. Hindi naglaon, ito na rin ang naging mitya ng pagkawatak-watak nila hanggang sa pumanaw na rin ang tatay niya. At nung mawala ito, nagkanya-kanya na silang magkakapatid. Si Lolo Ganong mas piniling manatili sa kanilang tahanan, gawa ng walang kahit isa sa mga kapatid niya ang naglakas loob na akuin ang bahay. Naniniwala ang mga ito, binabalot ng matinding sumpa ang kanilang tahanan, kaya hindi ito akma na tirahan. Pag-alis naman ng mga kapatid niya, yun na ang huling pagkakataon na sila'y nagkita-kita. At sa paglipas ng mga taon at dekada, wala siyang ibang pinagkaabalahan kundi ang mamuhay sa buhay na alam niya. At sa pagsapit ng taong ito, napagtanto ni Lolo Ganong na 40 taon na pala niyang ginagawa ang aral ng pambabarang. Aminado rin siya na sa loob ng mga dekadang yon, ito ang bumuhay sa kanya. Yun nga lang, kapalit ng marangyang pamumuhay ay ang hindi pagkakaroon ng sarili niyang pamilya. Pagsapit ng ika-71 niyang kaarawan, dito napagtanto ni Lolo Ganong na mas mapalad pala ang mga taong merong sariling anak. Ngunit anuman ang gawin niyang pagsisisi, sadyang huli na ang lahat. Kaya sa halip naman lumo at kaawaan ng kanyang sarili, pinili niyang tanggapin ang realidad. Ilang buwan ang lumipas, nagpatuloy ang kanyang ordinaryong buhay. Tuwing umaga, bumababa siya ng baryo para manaod ng mga gulay na wala sa taniman niya. Ang mga ito'y hindi niya kinakain, bagkus pinapahinog niya para itanim.
Ayon kay Lolo Ganong, na dahil sa may katandaan na siya noong mga panahong yon, kaya madalang na lamang siyang lumuwas ng baryo. Nasa kasagsagan na rin siya ng paghahanap ng disipulo, kaya mas nagiging madalas ang pakikipagsalamuha niya sa tao. Matagal na siyang naghahanap. Ang kaso lahat ng taong nakakasalamuha niya ay mga hindi karapat-dapat. Paunti-unti, ang pag-asang hinahawakan niya ay dahan-dahan na ring namamatay. Inakala niya kasi noon na hindi na siya makakahanap ng taong sasalo ng kanyang aral hanggang sa dito niya makilala ang binatilyong nagngangalang Pancho. Kagaya niya, lumaki sa isang mahirap at magulong pamilya si Pancho. Tampulan din ito ng tukso ng mga tao dahil sa kuba ito. Kaya imbis na magkaroon ng disenteng trabaho, lumaki yung palaboy-laboy sa baryo. Nung makita niya ang binatilyong yon, nakaramdam siya ng kakaiba. At sa hindi malamang dahilan, napansin niya na bigla na lamang uminit ang libreta at ang tangan niyang mutya. Dahil dito, walang pag-aatubili siyang lumapit kasabay ng pagtatanong niya rito ng, "Noy, anong pangalan mo? Nasaan ang mga magulang mo?" Habang sinasambit niya ang mga katagang yon, hinahaluan niya ito ng salamangka upang hindi ito magalit sa kanya. Kaya naman ang marinig ito ng binata, may hinahon itong sumagot sa kanya ng, "Pancho hong pangalan ko. Wala na akong magulang at lalong wala na akong pamilya. Matagal ko na silang kinalimutan dahil mga demonyo sila." Dahil sa sinabi nito, hindi na siya nag-alangan para ibigay ang kamay sa binatilyo. Alam niya na hindi ito tututol sa kanyang alok at hindi nga siya nagkamali. Nang sumang-ayon ito na maninirahan yon kasama niya, halos abot langit ang naramdaman niyang tuwa. Alam niya na sa mga sandaling yon, nakita na niya ang kanyang tagapaghalili. Wala rin siyang balak na itago ang tungkol sa karunungang taglay niya dahil maraming tao na noon sa kanilang lugar ang nakakaalam ng tungkol dito. At kaya lang naman siya nito hindi ginagalaw ay dahil sa alam ng mga ito ang kanyang magiging ganti sa oras na magkaroon sila ng hindi pagkakaunawaan. Pagbalik nilang dalawa sa kanyang bahay, agad niya yung binigyan ng matutuluyan. Sinabi na rin niya ang lahat ng trabahong kailangan nitong gampanan para mas maging maayos at maginhawa ang pagsasama nila. Matapos niya yung mailahad, minabuti niyang magtanim ng gulay. Si Pancho naman noon, walang tigil sa pagtatrabaho na parabang nagpapakitang gilas ito. Akala niya sa mga unang araw lang yon, pero nagtuloy-tuloy ang ganun nitong sipag sa loob ng isang buwan. Ang rason ng binata, marunong siyang magpahalaga sa mga taong nagpapakita rin sa kanya ng importansya. Kaya nang marinig ito ni Lolo Ganong, di siya nag-alangang turuan ito ng mga pangunahing kaalaman pagdating sa pambabarang. Isang hapon, nang mapagtanto niyang may alam na ito kahit papaano, nagdesisyon siyang isama ito sa kanyang trabaho. Nang hihina man, pilit siyang lumuwas para maipakita dito kung ano ba talaga ang ginagawa ng isang mambabarang. Nang marinig naman ni Pancho ang kanyang sinabi, walang pagdadalawang isip itong sumang-ayon. At sa pagsapit ng gabi ng araw ng kanilang pag-alis, pinag-usapan nila ang mga mahalagang detalye ukol sa kanilang mga gagawin. Makinig ka, Pancho. Ang matinding kalaban natin dito ay ang pagkaganid. Kapag nasilaw ka sa alok, maaari kang mapahamak. Kaya bago ka sumang-ayon at makipagkasundo, alamin mo muna ng maigi ang iyong mga makakalaban. Huwag kang magmadali at kung kaya ng oras pa, manmanan mo ang lugar ng iyong biktima. Huwag mo itong kakaligtaan sapagkat malaki ang maitutulong nito sa iyo sa hinaharap. Wika niya habang naghahapunan sila. Nang marinig naman yun ni Pancho, pabiro itong sumagot sa kanya ng, "Huwag ho kayo mag-alala, Lolo Ganong. Walang kakilalang manggagamot ang pamilya ko."
Dahil sa sinabi nito, napangiti lang naman siya. At dahil sa alam niyang wala pa ito gaanong nalalaman, pinili na lamang niyang ipagpatuloy ang mga kasyual nilang napag-uusapan. Makalipas ang gabing yun, 3:00 pa lamang ng madaling araw, abala na sila sa paghahanda ng kanilang mga gamit. Pagtungtong naman ng 4:00, mabilis na silang umusad patungo sa mga karatig baryo. Ayon kay Pancho, 3 baryo ang tinawid nila noon para lamang marating ang bahay ng parokyano ni Lolo Ganong. Nadatnan nila itong abala sa mga gawaing bahay, pero nang masipat sila nito, agad yung huminto. Maya-maya pa, lumapit ang padre de pamilya para makipag-usap. Pagharap naman nilang dalawa, taus-puso itong nagpasalamat buhat sa kanilang pagpunta. Nang marinig niya ang sinabi nito, direkta na niyang itinanong kung sino ang taong balak ipapatay nito. Mariin din niyang inilahad, mas mainam na nasa malapit lang ang biktima para hindi na sila mahirapan at matagalan sa lugar. Pagkarinig naman ng lalaki sa sinabi niya, walang pag-aatubili itong sumagot ng, "Taga dito lang din ang taong yun, Ganong. Kaya wala kang dapat na ipag-alala. At kung magagawa mo ngayon ang pabor na hinihingi ko, dodoblehin ko na pagkasunduan nating pabuya para sa kanyang ulo. Malaki ang may tutulong nun para sa'yo. Kaya alam ko na hindi ka tatanggi." Pagkasambit nito ng mga kataga, ipinakita nito sa kanya ang isang larawan na nilikha ng isang mahusay na mangguguhit. Kahit gawa lamang ito sa lapis, nakakamanghang nakuha nito ang wangis ng isang tao. Nang masipat naman niya ang mukha ng taong paparusahan niya, agad siyang nagpaalam na aalis. Ang nais niya kasing mangyari, makita muna ito ng harapan para hindi siya magkamali. Nang marinig naman niya ng kanyang kausap, agad naman itong sumang-ayon. At para hindi na sila mahirapan sa paghahanap, ipinasama nito sa kanya ang bunso nitong anak. Sa loob ng ilang minutong pag-iikot, matagumpay nilang nakita ang taong kanilang pakay. Pagsilay dito ni Lolo Ganong, bigla siyang napatahimik kasi yung taong yon binabalot ng maitim na aura. Napakabigat nito kung tititigan, kaya halos hindi siya rito makatingin. Batid din niyang hindi ito mangkukulam o mambabarang dahil ang ganoong presensya ay hindi normal sa mga katulad nila. Matapos niya yung masilayan, imbis na paliparan niya ito ng buhay na salita, napilitan siyang maglakad ng tahimik papalayo. Makailang beses din siya noong pinansin ni Pancho pero di niya ito kinausap. Pakiramdam niya kasi na kapag nagsalita siya, mapapansin siya ng nilalang. Maya-maya pa, nang makalayo na sila sa lugar, napilitan siyang sumagot sa kanyang disipulo. Kanina pa kasi yung tanong ng tanong, ukol sa mga bagay na napansin nito. "Huwag mo na masyadong isipin ang mga nakita mo kanina dahil may mga ginawa ko na hindi mo napansin. Pancho, ang taong nakita natin kanina ay hindi ordinaryo. Maraming bagay ako napansing kakaiba sa kanya, kaya hindi ko na tinuloy ang ating plano. Gayunpaman, hindi ibig sabihin nito aatras tayo. May mga inilalatag na akong plano." Sagot naman niya sa kanyang disipulo. Pagkasambit niya ng mga kataga, agad naman siyang tumahimik. Hindi naglaon, nang makabalik na sila sa bahay ng kanyang parokyano, direkta niya itong inabisuhan na hindi niya kakagatin kung doble lang ang presyo para rito. Mariin niyang inilahad, may alam sa lihim na karunungan ang kanyang makakalaban, kaya hindi magiging madali ang gagawin niya roong pagpaslang. Nabanggit din niya na may posibilidad na mapahamak sila, kaya hindi siya basta-bastang papayag sa presyong hindi sapat para sa mga buhay nila. Nang marinig naman yon ng padre de pamilya, di nito maiwasang mapaisip. Halos magkakalahating oras din yung di makapagsalita hanggang sa nagkaroon na ito ng lakas ng loob para kumausap sa kanya. Ayon dito, posible naman ang hinihiling niya, pero kailangan makita nila kung papaano ito magdusa.
Sa pamamagitan nito, masusulit nito ang ibabayad sa kanila. Pagkarinig naman ni Lolo Ganong sa sinabi ng lalaki, napangisi lang naman yon habang sumasagot dito ng, Mukhang malalim talaga ang galit nyo sa taong ito ha. O siya sige, ako na ang bahalang trumabaho. Malalim talaga ang galit namin dyan, Ganong. Nabanggit ko na ba sa'yo na ang taong yan ang pumatay sa bunso namin at ang sala rin sa pagkawala ng aking panganay? Maraming beses ko na siyang sinubukang ipatumba, pero lahat ng inuutusan ko, nabibigo. Magmula nang mawala ang pangatlong tao kong inutusan, wala nang kumagat sa presyong aking iniaalok. 3 taon na rin na nakakaraan bago may tumanggap ulit ng alok ko. At yun ay walang iba, kundi ikaw, Ganong. Matapos naman itong makapagsalita, di na siya umimik. Sa puntong yun kasi, maging siya man ay hindi sigurado sa mga gagawin niya. Pero alam ni Lolo Ganong na matatalo at matatalo niya ito kung mauunahan niya ito. Malakas siya sa malakas, pero hindi niya pa nasusubukan na pumatay ng isang gabunang aswang. Sumapit ang gabi. Itinuon niya ang kanyang wisyo sa pagramdam sa presensya ng biktima niya. Alam ni Lolo Ganong na hindi ito naghahanda, kaya sa isip-isip niya, yun na ang pagkakataon niya. Pagsapit ng 10:00 ng gabi, nang makuha na niya ang presensya ng nilalang, dito niya na inumpisahan ng ritual at mga engkantasyon. Nilaanan niya ito ng kalahating oras para masigurong epektibo ito. At para hindi na yun makatakas pa, nagpasya siyang pumatay ng aso. Ang dugo ng asong yun ang kanyang inilagay sa ritual bilang pagkain at pampalakas ng kanyang gabay. Matapos nun, nilabas niya ang isang lumang garapon na naglalaman ng isang kakaibang insekto. Para itong bubuyog na kalahating alupihan. Kaya nang masipat ito ng pamilya ng kanyang parokyano, hindi nito maiwasang mapatanong. Yun nga lang, kahit anong sabihin nito, di siya umimik. Hindi niya pwedeng ipaalam kung anong uri ng insekto ang ginagamit niya dahil kapag ginawa niya ito, posibleng makontra ito ng iba. Paggapang naman niya dito sa sahig kung saan naroon ang ritual na gawa sa buhangin at abo, dali-daling pumunta sa pinakagitna nitong bahagi ang nilalang. Ilang segundo pa ang lumipas, bigla itong humukay sa sahig hanggang sa tuluyan na itong maglaho. Matapos ang pangyayaring yon, umihip ang malakas na hangin na siya namang pumatay sa lahat ng kandilang kanyang sinindihan. Pagsilay dito ni Lolo Ganong, agad naman niyang sinindihan ng mga kandila, sabay abiso sa pamilya na tapos na ang ritual na ginawa niya. Sa puntong yon, wala na silang ibang gagawin, kundi ang maghintay sa proseso ng epekto ng barang. Dagdag pa nito na, kung hindi makakapaghanda ang kanyang biktima, wala itong magagawa kahit taglay nito ang lakas at kapangyarihan ng isang gabunan. Pagkaraan pa ng ilang oras, nagpatuloy ang kanyang paghihintay. Yung pamilya ng parokyano niya nagpahinga na, habang sila ng disipulo niya na natiling nakaupo sa labas ng ritual para maghintay sa resulta. Ilang minuto bago sumapit ang hating gabi, bumalik ang insektong pinalakad niya. Pagsilay niya rito, nakita niya na meron itong bitbit na laman ng kanyang biktima. Balot na balot din ito ng likido, indikasyon na naging matagumpay ang pagsalakay nito. Matapos niya yung masilayan, napangisi lang naman siya habang nagwiwika rito ng, Mabuti naman at nakauwi ka ng ligtas. Kamusta ang ating kaaway? Nalagyan mo ba siya ng mga itlog? Pagkasambit niya ng mga kataga, humuni lang ang insekto. Nang marinig naman niya ito, kusa na niyang binuksan ang garapon hanggang sa makapasok na rin yun ng tuluyan. Maya-maya pa, minabuti na rin nilang magpahinga. Sa puntong yun kasi, medyo napanatag na si Lolo Ganong dahil sa resulta ng ritual niya. Alam niya na naging matagumpay ito,
at anumang oras mararanasan na ng nilalang ang galit ng kanyang pambabarang. Kinaumagahan, di pa man pumuputok ang bukang liwayway, may narinig na silang tao na sumisigaw sa labas. Galit na galit ito, at sa estado ng nilalang na yon, mukhang may kailangan ito sa pamilyang nakatira roon. Nang marinig naman yon ni Lolo Ganong, tahimik siyang napasilip sa siwang. Hindi na muna siya lumabas para makita niya kung sino ang gumagawa ng ingay. Bagaman may ideya siya na ang gabunan nito, minabuti pa rin niyang makasiguro. Maya-maya pa, nang makadungaw na siya sa bintana, nakita niya ang gabunan na hirap na sa pagtayo. Pilit nitong sinusubukang pagalingin ang kanyang karamdaman, pero sa bawat pagdampi ng laway sa balat nito, para itong kumukulong tubig na tumutulo. Nangingitim na rin ang labi nito, tapos yung mukha niya hindi na niya halos kayang maituwid. Nang masipat naman yon ni Lolo Ganong, hinayaan niya ang pamilya na kumausap sa nilalang. Hindi sila naglakas loob na kaharapin ito. Dahil sa oras na malaman nito na siya ang may gawa, susubukan siya nitong isama sa huli nitong hantungan. Ayaw naman niya yung mangyari, lalo pat kung ikukumpara sa lakas ng gabunan, alam niyang wala siyang panama. Paglabas naman ng pamilya ng pinagsisilbihan niya, dito na nagsimula ang pagtatalo. Bagaman nang hihina ang gabunan, punong-puno pa ito ng enerhiya para makipag-argumento. Pilit na rin itong sinusumpa ang pamilyang yon, hanggang sa dito na ito nakaramdam ng matinding panghihina. Paano ba naman kasi? Inihipan na yaw ng dasal ni Lolo Ganong, kaya wala na rin itong nagawa. At makalipas lamang ang ilang minutong pakikipagdialogo, bumagsak ito sa lupa habang nagdidiliryo. Tulala na rin yung nakatitig sa kawalan, kasabay ng walang patid na pagtulo ng nangingitim nitong laway. Nang mapansin naman yon ng pamilya ng biktima, sa halip na tulungan ito, minabuti nilang kalad ka rin yun papalayo. Para itong baboy na hinihila hanggang sa marating na nito ang labas ng bahay nila. Pagdating ng mga ito sa kabilang parte ng daan, dito na nila yun iniwan. Hindi nagtagal, bumalik na rin yun sa kanilang bahay, pero paglingon ng mga ito, wala na yung lalaking pinagtulungan nila. Takang-taka man sa mga nangyari, hindi nila mawari kung saan yun nagpunta. Ayon kay Lolo Ganong, walang kumuha sa mga taong yon, bagkus ito ang kumilos para makalayo sa lugar. Kahit kasi nanghihina na ito, meron pa rin yung lakas para makagalaw. Yun nga lang, sa ganun itong estado, wala na yung kakayahan para tumakas pa sa kanyang mahika. Ilang gabi ang lumipas, matinding pagpapahirap ang naranasan ng nilalang. Kahit hindi niya ito nakikita, may mga pagkakataong sumasagi sa kanyang isipan ang sitwasyon na kinakaharap nito. Ayon kay Lolo Ganong, na sa ganoong kahabang oras, hindi malabong unti-unti nang naaagnas ang buo nitong katawan. Kinakain na rin ng uod ang mga laman nito. At sa puntong yon maaaring wala na itong kakayahan para makapagpalit ng anyo. Literal na naghihintay na lamang ang gabunan ng sarili nitong kamatayan. 3 araw ang lumipas. Di na yun sumagi sa kanyang pangitain, indikasyon na tuluyan na yung pumanaw. At para mapatotohanan nito sa kanyang parokyano, sinamahan niya ito kung saan huling nagtago ang nilalang. Nadatnan nila yon sa pinakadulong bahagi ng baryo, sa isang lumang bahay na matagal nang inabandona ng mga nakatira rito. Pagpasok nila sa loob, pumungad sa kanila ang lalaki na nakatihaya habang nakataas ang 2 nitong kamay. Nakabuka rin ang bibig nito habang dilat na dilat ang mga mata nitong nakatitig sa bubungan. May nangangalingasaw na rin yung amoy, kaya naman nang makita ito ng pamilya ng tinulungan niya, hindi na ito naglakas loob na pumasok. Bale sa mga sandaling yon, sila lamang ni Ponciano ang pumasok sa loob. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, nakita niya ang bertud nito malapit sa bunganga.
Marahil para hindi yun matunaw dulot ng pagkamatay ng nilalang, napilitan niya yung iluwa. Pagsilay naman niya rito, di na nagdalawang isip pa si Lolo Ganong na kunin ito. Nakangisi ang matanda habang kinukuha ang bertud. Bakas sa kanyang mga labi ang maitim nitong binabalak. Nang makuha na nito ang pakay, agad niya itong binalot ng itim na tela bago ipasok sa kanyang bulsa. Paglabas naman nila ng disipulo niya, agad naman nilang sinunog ang tahanang yun. Pagkatapos, dito na ibinigay ng lalaki ang bayad para sa kanilang serbisyo. Tuwang-tuwa siya noon, gawa ng yung perang ibinigay nito ay kaya silang buhayin sa loob ng 1 taon kahit hindi sila magtrabaho. Pagbalik naman nila sa kanilang lugar, dito na nagpatuloy ang ordinaryo nilang pamumuhay. At dahil sa salaping natanggap niya, kung kaya't hindi na muna siya naglibot ng mga gulay at minatamis. Ang ginawa niya, pinagtuunan niya ng atensyon ng pagsasanay ni Pancho. Kalahating taon din siyang naging tutok dito hanggang sa makuha na nito ang ilan sa kanyang mga diskarte sa pambabarang. Nang mapagtanto niyang may alam na ang binata, dito niya na yun hinayaan. Walang kaide-ideya noon si Pancho Pinuno na ang maestrong nagturo sa kanya ng lihim na aral ay isa na palang ganap na gabunan. Hindi naging madali ang pinagdaanan ni Lolo Ganong para mataglay ang ganoong abilidad, pero sa bandang huli, naging sulit naman ang kanyang mga sakripisyo. Akala nito magiging payapa na sila habang buhay, ngunit lingid sa kanyang kaalaman, may mga sigalot pa palang paparating. At nagsimula ang lahat ng yon nung matunugan ng kalahati ng gabunang pinagkuhanan niya ng bertud, ang muling pagkabuhay ng presensya nito. Dahil sa pangyayari, napagtanto ng mga nilalang na merong nakakuha ng bertud ng kanilang kadugo. Kaya naman lahat ng mandirigma sa kanilang hanay, nagkukumahog na ito ay mahanap. Walang kaide-ideya nun si Lolo Ganong sa mga nangyayari, kaya nang marating ng mga ito ang lugar niya, hindi niya maipagkakailang na sorpresa siya. Naalarma lang din siya noon nung maramdaman na niya ang mga nilalang na yon. At dahil nasa kasagsagan siya ng pagsasanay, kaya halos hindi niya mawari ang kanyang gagawin. Isang gabi, pagkatapos nilang magsanay ng kanyang disipulo, isinama niya ito sa bukana ng kagubatan. Medyo may distansya yon sa kanilang lugar, kaya nang mapansin niyo ng binata, hindi nito maiwasang mapatanong. Ang kaso, walang sinabi rito si Lolo Ganong hanggang sa may makita silang lumang bahay sa looban nito. Pagdating nila roon, inabisuhan nito si Pancho na dito yun magpapalipas ng magdamag. Siyempre dahil nagsasanay sila, inakala niya noon na parte lang ito ng pagsubok ni Lolo Ganong sa kanya. Ang hindi nito alam, meron pala yung kinakaharap na problema. Sumapit ang gabi, mapayapa siya ritong natulog habang ang kanyang maestro ay nakikipaglaban sa halos mahigit 20 ng gabunan. Natuntunan nito ang kanyang presensya, kaya kahit magtago pa siya, wala na rin siyang magagawa. At dahil sa hindi siya noon nakapaghanda, kaya di siya nagkaroon ng pagkakataon na gumamit ng aral ng pambabarang. Ang pinanghawakan noon ni Lolo Ganong ay ang kapangyarihan ng bertud ng gabunang ninakaw niya. Ang problema lang, purong mga gabunan na nakakasagupa niya, kaya sa sobrang dami ng mga ito, wala rin siyang nagawa. Ni hindi niya makayang pumatay ng isa sa mga nilalang bago man lang siya manghina at magtamo ng matinding pinsala. Sa loob ng 2 oras na pakikipaglaban ng matanda, para lang siyang pinaglaruan ng mga nilalang. Nga pala, naganap ang sagupaan sa labas ng gubat, kaya walang nakasaksi sa mga pangyayari. At ang tanging pinanghawakan lang doon ni Pancho ay yung mga istorya at pangitaing ibinahagi sa kanya ng mga engkantong nakasaksi rito. Ayon sa kanya, napakatapang ng maestro niya dahil hanggang sa kahuli-hulihang buhay nito, hindi yun tumakas. Kinaharap nito ng buong tapang at lakas ang mga gabunan
bago siya nito mapuruhan at mapabagsak. Dagdag pa niya na, umaga na nang madatnan niya ang labi nito na nakabitay sa sanga ng mangga. Putol na ang dalawang kamay ng matanda, tapos yung mukha nito muntik na niyang hindi makilala. Wala na rin itong binti, tapos napupuluputan niyo ng isang kakaibang uri ng baging na merong mahahabang tinik. Bawat tinik nakabaon sa kanyang balat, kaya kahit anong alis niya rito, hindi yun naging madali. Pagtatapat pa ni Pancho, habang tinutulungan niya ang maestro niya, halos hindi niya maiwasang maging emosyonal. Kung nataon kasing hindi yun nagtago sa kanya, posibleng natulungan niya ito. Ang kaso lang, di rin niya maisip ang magiging kahihinatnan niya kung sakali mang yon ang nangyari. Nakakalungkot mang isipin pero nagpapasalamat pa rin siya dahil hindi siya nito isinama. Dumaan ang mga araw, napuno ng lungkot at pagdadalamhati ang bahay na iniwan ni Lolo Ganong. Si Pancho noon, pinili pa rin dito manirahan bilang pagtanaw na rin ng utang na loob sa matanda. At kahit wala na siyang maestro, sinikap niya pa rin matuto ng lihim na karunungan. 6 na taon siyang nagbuno ng oras para lamang mapaghusayan ang kanyang abilidad. At nung nakuha na niya ang estilo ng matanda, tinahak din niya ang landas na pinili nitong tahakin. Magmula noon, nakilala si Pancho sa kanilang lugar bilang bagong Lolo Ganong dahil sa pagkakaparehas ng kanilang pamamaraan. Hindi niya itinanggi na maestro niya ito dahil sa iyo naman talaga ang totoo. Pero alam niyo ba, Pinuno, na magmula noong pumanaw ang matanda, naging misteryo para kay Pancho kung nasaan na ang tinanga nitong bertud ng gapunan ni Lolo Ganong.